Hello mga kaibigan! Magandang araw muli sa inyo! Welcome ulit sa aking channel, ang Aling Kusinera. Namiss ko po kayo, pasensya na kayo at hindi nakapag-upload si Aling Kusinera ng mga ilang buwan dahil hindi siya nakapag-video, nagka-problema ng konti ng kanyang pang-video. Pero ngayon, nagbabalik na po ulit ako para magturo sa inyo ng isang napakasarap, simple lang siya pero masarap na pang-ulam or pulutan or pwede ding papakin. Yan, kung mahilig kayong kumain, pwede nyo tong snack. Yan, pero mas masarap tong pang-ulam. Gagawa tayo ngayon ng Bicol Express Tofu. Ay, nasa Batangas nga pala ako. Bakit Bicol Express? So, tatawagin natin tong Batangas Express. Yan. Tayo po ay magluluto ngayon. So, gagamitin natin ay tofu. Ito po ay 7 piraso yung ginayat ko. So, gayatin lang po natin ng maliliit. Yan. Gagamit din po tayo ng garlic or bawang. Gagamit tayo ng sibuyas. Gamit din po tayo ng luya at siling haba. Kung meron po kayong labuyo, pwede din pong lagyan. Wala kasi akong labuyo ngayon. So, gagamit din tayo ng paminta at ng coconut milk or gata ng niyog. Ito po ay isang buo na niyog. Ayan, ginata ko siya. At ngayon, una natin gagawin, gagamit din po pala tayo, gagamit din tayo ng mantika. Syempre, hindi natin mapiprito at magigisa yung ating lulutuin kung walang mantika. Yan, ngayon po ay prituhin muna natin yung ating mga tofu or tokwa. Yan, hanggang sa mag golden brown siya. Kung gusto nyo po ng mas crispy, tagalan pa po natin yung pagluluto. Mas papulahin natin siya. Pero ako okay na to. Ayan. So, lulutuin ko lang po lahat ito. Ilagay na natin yung ating second batch. Alam nyo po ba na napakamahal ng gasol ngayon? So, kaya sa kahoy pa rin nagluluto ang inyong kusinera. Ayan. Pero masarap yung luto sa apoy eh. Yun nga lang, mausok. Yan, at ngayon po, matapos nating prituhin yung ating mga tofu, set aside muna natin siya. Yan. Dito po sa pinagprituhan natin ng tofu, buwasan natin yung mantika at dito na din tayo magisa ng bawang. Yan, napakabango ng ating bawang. Yan, lagay din po natin yung sibuyas. Yan, halu-haluin natin para maging pantay yung pagkakagisa. At ilagay na po natin yung sili at ang ating luya. Yan, ang bango. Ay, ito nga po pala, nakalimutan ko sabihin kanina, yung alamang, bagoong alamang, kailangan din natin. Yan, at ating igisa yung ating bagoong alamang. Gigisa natin para hindi siya masyadong malansa, maalis yung lansa niya. At pagkatapos ay ilagay na natin yung ating coconut milk or yung gata ng niyog. Ito po ay 2 cups yung ating gata. At ilagay na natin yung ating paminta. Lagyan din po natin siya ng konting asukal. Asukal po yung nilagay ko. Kasi yung magsisilbing alat sa ating niluluto ay yung ating bagoong alamang. Okay na po yun. Hindi na natin kailangan magdagdag ng asin. Yung alamang natin siguro mga 1 kutsara po yun. Halu-haluin natin at hayaan natin kumulo. At pag kulong-kulo na at medyo
umiga na ng konti, ilagay na po natin yung ating tofu or ang ating piniritong tokwa. Yan, haluin natin at hayaan natin kumulo ulit para masipsip ng ating tofu yung sabaw, yung gata. Madali lang po itong gawin. Ang matagal lang dito yung magprito. Pero tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. Pero hindi naman to nilaga. Halu-haluin natin. Yan. At ngayon, ito na po yung ating Batangas Express Tofu. At ito na yung ating finished product. Ayan. Masarap po nito. Subukan nyo po. At mapapawaw kayo sa sarap. Kung mahilig po kayo sa maanghang, dagdagan nyo po yung sili. Hindi ko po kasi hinanghangan kasi meron akong kasamang bata. So marami pong salamat sa inyong panonood at sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na po kayo, click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Marami pong salamat, God bless sa inyo, thank you for watching.